Mga brothers, ito nga pala yung sinahod namin. Okay, ngayon nakita nyo na yung sahod namin. Kung yun lang pa pinuntan nyo sa channel na to, alam nyo na kung dapat nyo gawin. Pero kung meron kayong mas kailangan dito sa channel na to, at dito lalong-lalo na sa video na to, dahil ito ay tungkol sa monetization, ituloy nyo na to video na to hanggang dulo dahil marami kayong matututunan. Doon po, madali lang. Panoorin niyo po yung ano namin. Videos namin. Medyo mahaba yun, sir. Mahaba mahaba. Opo. Doon, hinihimay po namin talaga. Basta puntahan niyo lang, sir. BreaderHoods po. Kung gusto niyo magsimula ng vlogging. Pangalawang promotion na yan. Shameless promotion. Maramihan ng ano namin, OFW po eh. Kaya yung ads namin, mga pang-international. Apo. Apo. Ang po ako, nagdideliver kasi ako ng tinapay. Baka nyo ako nag-big sabihin mamaya ng BreaderHoods pa, paliwanag ko. Kung malala niyo si Robin Hood. Medyo malapit yun. Cellphone po. Pag nag-edit, PC. Gumagamit din naman kami ng cellphone po. Hindi ko pa nakita eh. Mamimili ka dyan kung ano yung field na papasukin. Opo, pwede po. Or hindi pwede yung Kung chapso yung content mo, sir, pwede rin naman. Kaya lang, mas mababa ang hindi naman, sir. Depende pa rin sa mga viewers mo kung saan nanggagaling yung mga viewers mo. Yung kasi kapag wala kang niche, yung wala kang mismo Specific na specific topic. medyo mahirap pa makita sa tawag ito. Ay, pag tinipe mo yung Ako. Sa search engine, mga ganun. dapat hindi naman kailangan ng masyadong technical. Opo, pero meron din kami pinapaliwanag dyan tungkol sa things na content, ano po eh, mababa ang rate ng ads niya. Hindi, basta gaming mababa. Oh, basta gaming mababa. Malaki ang views pero ang rates ng ads mababa. paano pag mga black Binira lumabas sa gaming yung mga Blackpink, malimit eh, Mobile Legends. Pag mga Blackpink yun, mga international ang ads. Pero pag lumalabas sa amin, mga Indian movies eh. Ilan inabot? 600 654 6,000? 6,654. Hindi ko nakunan ah. Lumilindol dito ngayon sa Western. Check time? Time check natin. time check 5 5:12 po. Lumindol dito sa Western. Ay, hindi. Sa North Signal pala. Ay, hindi. South pa no? sa signal. South Signal. Hello, what's up brothers? Kumusta kayo dyan lahat? Sana okay kayo kasi sana lahat okay kasi alam niyo naman kahapon tama. Basta nung isang araw kasi bukas namin na-upload to kaya magiging nung isang araw. Alam naman natin lahat na nagkaroon ng lindol kahapon kaya sana okay lahat.
Sana okay kayo lahat, pati family nyo, guys. Wala sanang nasaktan. Palagi ko wala naman siguro. Okay guys, today's vlog, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Bibilisan na natin to. Bago ang tips, tsaka tutorials. Unahin ko muna to. Kasi guys, alam nyo naman, itong vlog na to, itong pinakamahalaga, tsaka pinaka-importante, at tsaka pinaka-special para sa dito sa YouTube channel natin. Unang-una kasi dahil siguro kasi nung umpisa hindi naman talaga to yung sabihin na natin oo, kasama yun, kasama dahil pinagtatrabahuhan nga natin. Pero nung kapag nandito ka na pala sa loob, kapag yung channel mo na monetize na, minsan hindi mo na talaga may isip na yun ang pinakamahalaga eh. Hindi. Ang pinakamahalaga pala dito kapag nandito ka na sa kala mo napakataas. Hindi, kapag nandito ka na sa punto na nakakatulong ka na sa iba, hindi mo na may isip yung parang pangalawa na lang siya eh. Yung sinasabi ko dito sa inyo. Yung, dahil nga itong vlog na to, nakita nyo naman siguro sa title, sumahod na tayo sa YouTube. Kaya yun. So, ano ba? Explain ko na sa inyo kung paano yung tungkol sa AdSense. Explain ko ulit ng mas malinaw, pati tungkol sa monetization. Tsaka syempre, sasabihin ko na rin sa inyo kung magkano yung sinahod. Sinahod natin. Sinahod ng BreaderHoods sa Google AdSense. Okay, sige. Simulan na natin to. Let's go. Mali. Let's go. Pa. Ulit na. Let's go. Ayaw eh. Let's go. Ayaw tumama. Let's go. Ay, natumama. Diba? Yun. Yun. Yung pala. Okay. Sige. Simulan natin. Let's go. So, yun guys, ito na nga. Ipapaliwanag ko na ulit ang monetization, about sa monetization, tsaka about sa Google AdSense. Bago yung sahod, syempre. About sa monetization, may tutorials na kami tungkol doon. Paano mag-apply sa Google AdSense. Ngayon, may mga lilinawin lang tayo, mga pointers. Syempre, hindi naman talaga lahat makakasabay. Lilinawin ulit natin. Tsaka meron din kaming hindi na ipaliwanag doon ng husto. Kaya ito, ipapaliwanag ko dito sa may YouTube sahod natin. Simulan natin dun sa monetization. Siyempre, unang-una ang monetization, pagdating sa pag sinabing monetization, ibig sabihin na ang channel natin kumikita na. At siyempre, papaliwanag ko ulit, nakuha mo na yung 4,000 watch hours at saka 1,000. Na-approve ka na dahil nakuha mo na yung 4,000 watch hours at saka 1,000 subscribers. Maraming nagtatanong tungkol doon sa 12 months. Okay. Kapag lumampas ba, yun yung mga tanong doon paano kapag lumampas ng 12 months at hindi mo na-reach yung 4,000 watch hours at saka 1,000 subscribers. Kasi nabanggit ko doon sa una kong vlog about sa tutorials kung paano. Nasabi ko doon na babagsak. Maraming bumabagsak. Ibig ko sabihin na maraming bumabagsak kapag tamad ang nag-apply. I mean to say na na babagsak, hindi naman totally na back to zero. Bumabagsak dahil tamad nga nawawalan ng gana. Nawawalan siya ng gana. Maraming ganon, promise, maraming ganon. Hindi lang, ako marami akong kilalang ganon. Marami na akong nakilalang ganon. Hindi naman nag-back to zero talaga yon. Kaya lang bumagsak dahil tinamad na. Dahil unang-una, kapag hindi mo talaga na-reach yun, yung 4,000 watch hours at saka 1,000 subscribers sa isang taon o 12 months, ay may kalakip na yun, na parang kasi nga binigyan tayo ni YouTube ng 12 months, parang pinaka honeymoon period natin yon. Yung 12 months na yon, honeymoon period natin yon. Honeymoon period ba talaga dapat doon? Kasi napakahaba talaga nun guys. Yung 12 months na yun, napakahaba nun para ma-reach mo napakahaba nun para bunuin mo yung requirements. Sobrang haba nun. Dahil kung kami tatanungin nyo guys, ang o siguro marami naman dito na personally na experience namin, kasi gumawa kami ng
YouTube account nito, itong channel na tong BreaderHoods, ginawa namin to 5 months ago. 5 months ago namin ginawa. Parang ano lang, katuwaan lang ba? Katuwaan lang. Tapos, kung mapapansin doon yung mga vlog ko, mga personal vlogs, tapos meron ako mga cover na parang tanga. Parang tanga. Balikan nyo na lang kung gusto nyo, kung nakikurious kayo. Ano lang ba? Kalibangan lang. Libangan ko lang talaga. Ngayon, naisip namin, nitong after, dahil nga may mga feedback, parang meron mga natutuwa, parang naengganyo ako na ano. Kami ng kapatid ko, naengganyo kami na, ituloy namin na ano, na seryosohin namin itong bagay na to. Trabahuhin namin. Nagulat nga kami nung una eh. Dahil nung una, ang alam namin, 10,000 views lang. Nung una ha, before kami mag-apply, 2017 or 2018 lang. 10,000 views, pwede ka nang ma-monetize. Yung video mo, yung channel mo ma-monetize na. Pero dahil syempre, merong makulit na YouTuber, search na lang, si Logan Paul. Ewan ko kung siya talaga yung may kasalanan na. Siya yung nag-trigger. Kaya si YouTube nag-iba ng patakaran. Pero kahit papano naman, justified pa rin dahil napakahaba ng binigay niya sa atin, 12 months. Napakahaba nun, guys. Tamad ka lang talaga kapag hindi mo na-reach yun. Or hindi naman tamad siguro yung iba wala naman talagang intention na kunin yung gano'n o bunuin yun. Pero kung may intention kang bunuin yun, kayang-kaya yun dahil maraming tutorials na nagkalat sa YouTube, maraming tips kung paano makuha yun. Ngayon, kung gusto mong ayaw mo nang lumayo pa, dito lang sa BreaderHoods, marami kaming tutorials doon. Okay, simulan na natin to guys. Medyo napapahaba yung kwento ko eh. 6 minutes na agad. Tanong, BreaderHoods, paano po kung hindi namin na-reach yung 4,000 watch hours at saka 1,000 subscribers sa loob ng 12 months? Babalik po ba kami ng 0? Hindi po kayo babalik ng 0. Hindi mawawala yon. Pero, kapag lumampas na yung araw na yon, apektado na. Hindi ang subscribers mo, hindi maapektuhan. Hindi yun mababawasan. Ang magiging problema natin pagdating ng panahon na yun na lumampas ka sa 12 months, yung watch hours mo. Yun ang magiging problema natin. I-explain ko sa inyo Halimbawa, nag-apply ka January 1, 2019. Siyempre, ang end niyan is 2020. Yan, 2020. Hanggang doon ang palugit ni YouTube. Ngayon, kung lumampas ka na doon, naging January 2, hindi mo pa nare-reach 2020. Kapag lumampas ka na doon, at naging January 2, 2020, mean to say, ang bibilangin lang ni YouTube na watch hours mo is yung from January 2, 2019 hanggang January 2, 2020.